mga kaparikoy? Kumusta kayo guys? So last episode natin yung ating paglilinis dito sa ating munting garden. So ngayon guys ay magtatanim naman tayo guys ng okra. Ayan guys. So ito guys yung nalinis natin. So ngayon naman ay tatanim na natin ng okra. So habang inaantay natin guys yung similya ng talong, so okra muna yung itatanim natin. So tara guys, start na tayo. Ito yung pangtanim natin. So bubutasan lang natin ito guys, tapos balik ka dito. So si JP ang ating tagalagay. So ito ako magbubutas. Here we go. So ayan guys, so may natirang kaunti. So ito lang tataniman natin ng okra dahil itong kabila, talong naman, okra saka yung tatanim natin talong. So what's up mga kaparikoy? Ayan, kumusta kayo lahat guys? Ito pa rin yung episode natin guys na pagtatanim ng halamang gulay. So ayan, nakapagtanim tayo ng okra. So ngayon guys, kukuha naman tayo ng similya, ng sibuyas at talong para mapunuan na natin yung ating nilinisan tamna ng mga gulay. So syempre kasama ko yung aking kambal, cameraman. So kukuha tayo guys ng similya dun sa crossing. Then guys, kung bago lang kayo sa channel ko, huwag nyo kalimutan na i-click yung subscribe at yung notification bell button. I-bell all nyo guys para mag-notif sa mga cellphone ninyo yung aking mga i-upload pang bagong videos. So tara.
Ay, ito pare, ibang sibuyas na ito. Testingan mo na. Sibuyas yan. Sibuyas, yung mga nalaman yan. Tapos ito yung mga talong na malalaki-laki na dapat pala na spray. Dili din pala yung pagkatanim na. Dapat pala nadilig din. Hindi pa pala ito nadilig ng kabataan. Paring at may ipinapasimilya ako doon na mga talong din. Burnot na yun ba? Pag yan ay napabunga na ng palaman natin, hindi mo sariling gamitin. Tapos yung pagsiba. Anong pon ba? Pare, sandali po kami at Balik ka na lang po pagkuhan ko. So, and guys, kakarating lang namin. So, kahingi tayo guys ng ano, ito. Nebe. So, talong. Ayan. So, kulang pa to guys. So, kukuha pa rin tayo. Sa ngayon, ito muna. Meron tayong sibuyas. Ito guys yung sibuyas. Ayan, sibuyas oh. So, tatanim natin dito. So, tara. Last na, oo. So guys, ayan, kanino tayo ng sibuyas saka talong. Ayan. Guys, malapit tayo matapos. Yun guys, may mga balakbak na yan ng saging. Yan ay talong. Yung nandun guys, sibuyas. So ito guys, ito yung similya natin, no? Ito yung sibuyas. So may nasubra tayo, tatanip natin yan dun. Tapos meron tayong sobrang talong. So marami yung similya nakuha namin. Ayan. So yan natin guys, nilalagyan niya ng ano, ng balakbak. So syempre mainit ang panahon. So bagong tanim siya. Once na hindi mo nilagyan ng ganitong pandong at nabilad, mamamatay kasi lalanta siya. Kaya kailangan lagyan natin ng balakbak ng saging.
para hindi siya tatanggalin lang natin itong balakbak guys ng saging kapag buhay na yung pag talagang okay na yung talong. Kasi yan, dadaan pa yan sa pagkalanta eh. So kaya natin nilagyan ito para hindi siya maarawan. Ayan. So guys, yan, nagturo lang din sa akin ito. So abangan nyo guys yung episode nito na tumutubo na. So i-update ko kayo guys nito. Updated kayo dito. Ayan. Sana tuluyang mabuhay. So ito naman guys, yan. Puro okra dyan. Okra. Ayan. So at dito po nagtatapos ang aming. So yan guys. Ito. Puro okra. Tatlong klase siya. Okra. So meron din tayo guys dyan mga siling haba. Siling green. So ayun. Tapos meron din tayong sitaw dito. Ayan o. Ito yung nasa kubo natin. Nilipat na natin dito. So gusto para pagtubo dito. So sabay-sabay yung halaman natin. Siyempre, yung magkaplano tayong mag-poultry naman ang yung 45 days na manok. So abangan nyo guys yung episode na yan. So plano pa lang naman yan. Tingnan natin kung makakadiskarte tayo ng pampuhunan. So sa ngayon guys, puro gulay tayo. So ayun. Guys, so ayan, natapos na natin yung ating munting garden. So dito sa ating bakuran, actually ito yung plaza guys. So ito naman guys, ito yung gagawin nating manukan. So, siyempre andyan lang yung bahay namin, ayun yung kulungan ng manok ko. So dito mga manok yan pag mga nagtandang na. So abangan nyo guys yan. So dito iikot yung ating buhay dito sa probinsya. Ayan guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, so ayan, i-like nyo lang. Gusto nyo, i-share nyo na rin. Comment na rin po kayo sa comment section. And syempre, kung di pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, so please don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos updates. So ayan guys, maraming salamat sa ating mga kaibigan dyan. So ito sila. Ping!